Chula po ngayon sa mga convoy. Nasa kabilang convoy po sila Vice Governor Dennis Delta Pineda at tatlong board member, Ton Torres, Art Salalila, board member June Dimson, and former congressman, ang anak po na ating kongresista Gloria Macapagal Arroyo, Mr. Mikey, Congressman Mikey Arroyo. And nasa convoy po tayo, kasama naman natin dito si Mayor Rick Rivera, Mayor Guerrero ng Florida, si Mayor Maylin Cayabyab, ang Mayor po ng Sasmuan, Mayor Mel Simbol, at ang Mayor po ng Santa Rita, si Mayor Yoli Pineda. And ang kasama din po natin dito sa truck, si Congresswoman Ale Party List Catalina Bagasina. So napakahaba po ng convoy natin at kita-kita po na napakalakas ng puwersa sa partido ni Governor Lilia Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda ng Kambilan. So all out support po ang mga tao dito. Napakasaya po nila na nakita ang ating mga kandidato sa ilalim ng Kambilan. Yun po yung naka-blue, si Mayor Maylin. Ito po si Mayor Yoli, si Mayor Mel Simbol ng Sasmuan. Yun po naka-orange, si Congresswoman Catalina Bagasina. At ito po nasa harapan ko mismo ay si Mayor Rick Rivera po ng Guagua. Incumbent Mayor Rick Rivera at incumbent Mayor Guerrero, Mayor Guerrero. At sa araw na pong ito ay kaarawan ng ating mahal na kongresista VG Delta Tam, Vice Governor Delta, Vice Governor Delta Tapo, VG Delta, Vice Governor Delta po, Boss, Vice Governor Dennis Pineda. Dennis Pineda po para Vice Governor. Vice Governor Dennis po. Vice Governor Dennis po. Lilia Pineda po para Governor. Vice Governor Dennis po. Governor Lilia Pineda.